Ano? Pupunta ka ng ibang bansa? Paano na kami ng anak mo? Di ba wala ka naman trabaho? Kaya ako na lang muna ang maghahanap buhay para makapag-aral ang anak natin. Huwag kang alis! Tinutulungan naman tayo ng magulang ko ah! Umaasa ka pa rin ba sa kanila? Pinalayas na nga lang nila tayo at aasa ka pa na tutulungan ka nila? Ako nang bahala doon! Diskarte ko na yun! Hanggang ngayon, ganyan pa rin ang naririnig ko sa'yo? May nangyari ba sa diskarte na sinasabi mo? Basta! Hindi ako papayag na umalis ka! At yung kaibigan mo na yan, yan bang pinagmamalaki mo? Dito kaya yung bahay nila, Mitch? Parang bahay naman ng kalapati. Tao po! Tao po! Tao po! Tao po! Kay, kailan ka pa dumating galing ibang bansa? Nung nakaraang linggo pa. Hindi ka man lang nagsabi na pupunta ka pala dito. Halika, umupo muna tayo doon. Pasensya ka na. Hindi pa kasi ako nakapaglinis. Kaya dito muna tayo. Bakit pala dito kayo nakatira? Akala ko naman maayos ang tinitirhan mong bahay. Kasi pinalayas kami ng biyanan ko doon sa bahay nila. Kaya dito muna kami pansamantala. Yung asawa mo nasan siya? Bakit hindi kanya mapatira sa maayos na bahay at maayos na lugar? Hindi naman niya kaya. Dahil isa lang naman siya na umaasa sa magulang niya. Ano ka ba naman, Mitch? Pumayag ka na maging ganyan lang ang buhay mo sa kanya? Gusto mo bang tulungan kitang magtrabaho sa ibang bansa? Gusto ko man pero... Pero ano? Dahil ba hindi mo maiwan si Masong? Oo, Kay. Mitch naman, matanda na tayo. Gusto mo bang habang buhay kang tumira dito sa maliit na bahay? At liblib na lugar pa? Masaya naman ako. Kasama ang pamilya ko, Kay. Sa palagay mo, mabubusog ka ba niyan? Pag pumunta ka ng ibang bansa, mapag-aaral mo si Rysel ng kolehiyo. At hindi ka naaasa lang sa mga biyanan mo. Sige, Kay. Pag-iisipan ko. Gusto ko din talagang makapag-aral si Rysel. Tama yan. Sana pumayag ka na. At sa lalong madaling panahon, makakaalis ka agad. Sige, kakausapin ko si Masong. Sige, hindi na ako magtatagal. May lalakarin pa kasi ako. Sige, salamat sa pagbisita mo. Hindi na kita inalok ng merienda. Hindi na. Basta, pag-isipan mo yung inaalok ko, ha? Sige, tutuloy na ako. Paano ko kaya sasabihin kay Masong ang tungkol sa inaalok ni Kay sa akin? Bahala na. Masong, Bakit? pumunta pala kahapon dito si Kay. Talaga? Kailan siya dumating? Meron ba siyang binigay na pasalubong? Wala. Pero may inaalok siya sa akin na trabaho. Ano namang trabaho yun? Malaki ba yung sahod? Oo, malaki. Kaso sa ibang bansa. Ano? Pupunta ka ng ibang bansa? Paano na kami ng anak mo? Di ba wala ka naman trabaho? Kaya ako na lang muna ang maghahanap buhay para makapag-aral ang anak natin. Huwag kang alis! Tinutulungan naman tayo ng magulang ko ah! Umaasa ka pa rin ba sa kanila? Pinalayas na nga lang nila tayo at aasa ka pa na tutulungan ka nila? Ako nang bahala doon! Diskarte ko na yun! Hanggang ngayon, ganyan pa rin ang naririnig ko sa'yo? May nangyari ba sa diskarte na sinasabi mo? Basta! Hindi ako papayag na umalis ka! At yung kaibigan mo na yan, yan bang pinagmamalaki mo? Siya na nga ang tutulong sa akin tapos magagalit ka pa sa kanya? Ilalayo ka niya sa akin? Anong klaseng tulong yun? Hindi mo naman ako naiintindihan. Lalayo ako para maghanap ng trabaho. Pagkatapos ano? Pag may nakita kang lalaki doon sa ibang bansa,
Pagpapalit mo ako? Masong, trabaho ang hahanapin ko. Hindi lalaki. Kung ano-anong iniisip mo. Mitch, saan ka pupunta? Tay, mano po. Asan po si nanay? Andun, sa loob. Nag-away po ba kayo? Paano kasi ang nanay mo gusto magtrabaho sa ibang bansa? Bakit? Ayaw niyo po ba? Gusto mo ba yun, anak? Naiiwan niya tayo dito? Tay, gusto lang po siguro ni nanay na makatulong sa atin. Ayaw ko. Dahil baka mamaya, hindi niya na tayo uuwian at ipagpalit niya tayo sa iba. Hindi naman po siguro, tay. Ang ibang kakilala ko nga po, nasa ibang bansa din po ang mga nanay nila. Maayos na po ang buhay nila ngayon. Totoo ba yun, anak? Opo, tay. Ikaw, anak, papayag ka ba na aalis ang nanay mo? Kung kinakailangan po, bakit hindi? Para din po kasi sa atin yun, tay. Sa bagay. Pasensya ka na, anak, kung nagalit ako sa nanay mo. Nabigla lang ako sa mga nasabi ko sa kanya. Hindi kasi ako sanay na mawawala sa tabi natin. Kay nanay po kayo magpaliwanag, tay. Andyan po siya, oh. Mitch, Bakit, Masong? pasensya na sa inasal ko kanina. Ayos lang yon. Ako din, pagpasensyahan mo na sa mga nasabi ko sa'yo kanina. Naisip ko kasi na mas makakabuti na magkaroon ng trabaho ang isa man lang sa atin para hindi tayo nahihirapan ng ganito. Ako ang padre di pamilya. Kaya magmula ngayon, gagawa ko ng paraan para mabuhay ko kayo. Talaga, Masong? Narinig mo yun, anak? Opo, nay. Nakakaya naman kasi sa'yo, Mitch, na ikaw pang magsasakripisyo para sa pamilya natin. Maraming salamat, Masong. Oo. Mitch? Kay? Mitch, ano? Nakapag-isip ka na ba sa inaalok ko? Kay, salamat sa inalok mo sa akin. Nag-usap na kami ni Masong. Oo, Kay. Hindi na aalis si Mitch. Ako na lang ang magpapatulong sa'yo para makapagtrabaho sa ibang bansa. Pwede naman. Marami akong alam na pwede mong pasukan doon. Tay, sigurado na po ba kayo sa desisyon nyo? Oo nga naman, Masong. Oo, sigurado na ako. Kahit mahirap. Kakayanin ko. Basta may taguig ko kayo ng nanay mo. O siya, sige Masong. Ayusin mo na yung mga papeles mo para maipasa ko na agad. Oo, Kay. Maraming salamat. Maraming salamat, Kay. Isa kang mabait na kaibigan. Kung hindi dahil sa'yo, hindi makakaisip itong asawa ko na maghanap ng trabaho. Ano ka ba? Kaibigan kita. Para sa ganitong paraan man lang, makatulong ako sa inyo. Salamat, Kay. Hello, Masong? Mitch, kamusta na kayo ni Rysel dyan? Ayos lang kami ng anak mo. Nag-enroll na pala siya sa kolehiyo. Talaga? Mabuti naman. May kolehiyo na pala tayo. Oo, at ang gusto niyang kurso ay nursing. Maganda yan. Ilang taon lang, may anak na tayong nurse. Kaya nga, mabuti na lang talaga na isipan mong magtrabaho sa ibang bansa. Kahit paano, guminhawa na ang buhay natin. Salamat sa Diyos at naging maayos ang trabaho ko dito. Siya nga pala, kamusta ka pala dyan? Mitch, may magandang balita ako sa'yo. Kaya nga pala ako tumawag sa'yo para ibalita na na-promote ulit ako sa trabaho ko. Talaga? Oo,
At ilang buwan lang, pwede na kayo magbakasyon dito ng anak natin. Nako, matutuwa niyan si Rysel. Makakarating na rin kami sa ibang bansa. Oo, yun ang regalo ko sa inyo. At yun naman ang regalo ko sa sarili ko na makasama ko kayo. Maraming salamat, Masong. Hindi mo kami binigo na mabigyan ng magandang kinabukasan. Mahal ko kayo. Kayo ang inspirasyon ko dito. Mahal na mahal ka rin namin, Masong. Sige, Mitch. Mag-iingat kayo dyan.